Medyo na-shock lang ako nung sinabi natin na, nung ni-raise natin yung point na may problem tayo sa identity ng bansa natin, yung Philippine cinema. Kasi parang, totoo naman, inisip ko kasi insight lang na hindi po ba siya reflective sa edad din ng bansa natin na parang ilang taon pa lang kasi tayo malaya. And up till now, parang hindi lang naman Philippine cinema ang wala pang identidad. Parang miski tayo, hindi rin natin kilala kung sino tayo. Baka nang reflective siya sa ganung bagay. And then second point, how do we set standards? Parang kanina kasi, nag-release yung point ng aesthetic standards. So parang, sino, ang manunuri at YCC lang ba ang nag-create ng standards na to? Considering na sinasabi natin na we have to be, sinabi nga ni Dr. Johnson, na we have to have balance at fairness sa ginagawa natin criticism. Now, yung pagpunta doon sa aesthetic standards na yun, na pamantayan nga natin para masabing maganda or hindi maganda ang isang pelikula. Paano natin siya napagsasama? Considering na ang daming theories o teorya na meron tayo ngayon, at nagka-clash sila. At in a way, napaka-subjective niya. For example, yung semiotics na sinasabi, ay iba pala ang interpretation ko. Yung mga ganun ako, ang daming complexities sa isang pelikula. Tapos na-judge agad natin sa yung ganun-ganun na. If I may, okay. So dalawa po, no? Actually, yung isa lumalabas na kailangan i-qualify yung, I think when we talked about Filipino national, ang parang nagiging suma niya ay walang identidad ng pelikulang Pilipino. Yun nga ba ang sinasabi natin parang, yun yung isang tanong. At yung ikalawang tanong ay, since institusyon ng manunuri at ang YCC, sila ba ang nagdidikta ng kung anong maganda at kung anong hindi magandang pelikula, samantalang napaka-complex ng pagpanood ng pelikula, and the term that he used also is, it becomes subjective then that these institutions say that these are the good films and these are the bad films. So yun yung dalawang tanong. Yung kawalang identidad at saka yung aesthetic standards na gamit. Ang manunuri at saka ang YCC, annually, sasabi, ito yung sa palagay namin na best picture. Sasabihin ng two collectives. So that, I think, establishes certain norms in the judging of films. And the public is supposed to learn from the two choices that are presented to the Filipino public annually. So merong manunuri standard, merong YCC standard. Ang public nagkakaroon ng ideya na meron palang mga pamantayan para sa mahusay na pelikula. At least, hindi lang consumption ng produkto ng industry or ng film industry ang nagiging batayan. So hindi lang anything at all qualifies as a good movie or a Filipino movie. Merong dalawang grupo that present to the public certain norms in the judging of film. And I think that's the only function that critics group can present to the public. Na service na yun na mayroong pamantayan ginamit ng isang collective kung ano yung mahusay na pelikula. At that gives the public
start in the appreciation of what the kind of films that they should pattern. Yung second question ko na, yung award-giving bodies na ba nag-determine ang canon of Philippine cinema or national cinema? Certainly not, di ba? Yung scholarship, ano ba ang tinuturo sa klase, ano pinapapanood sa estudyante bilang hallmarks of Philippine cinema, ano yung na-publish, ano yung pinapanalo sa International Film Festival, na wala sa radar ng local award-giving bodies. Lahat ito nagtutulungan para magbuo ng canon. It's not just one or two groups anointing a chosen one for the years. At yung canon naman na yun ay dynamic. Naalala ko yung panaghoy, nagtayo yung panaghoy sa Sugba ni Cesar Montano sa isang pelikula pa. Pagtapos in retrospect, nung nagawa ng listahan ng manunuri ng 10 best films, sila naglagay yung panaghoy, pumasok lang yun. Kahit during that time, tayo sila. So, nung pumili ka, yung 10 years na marker decade, na kung saan nag-hallmark ng 10 best films of the decade, hindi nawawala. Ibig sabihin, dynamic itong choices na to. Yung second question mo tungkol sa Philippine culture, precisely, films are useful to be able to discuss issues of Philippine culture kasi they're snapshots. Sa buhay natin, hindi mo makukuha itong mga snapshots na to, but these are representations of Philippine cultures na sa pelikula mo lang matutunghayan kasi meron yung emotive relationship dito sa mga kwento at sa mga artista at sa klase ng mga pelikulang tinatangkilik natin. Actually, yung ito yung sinasabi nila, well, first yung pamantayan ng manunuri. Actually, totoo yun eh. Pag tinignan mo yung mga nanalo yun dahil sa pamantayan. No? By the way, ang manunuri, sinulat ang pamantayan. At pinabasa yung palagi sa lahat ng awards para malaman ng, kasi kung yun eh, part of the education ng film goers, no? Na merong batayan pala para sa pagpili. So that's very important. Ang batayan na yung pag sinuri mo, actually, batayan para sa art film. Right? Which raises an important question. Sa canon ba ng national cinema, art films lang ang mga kasama? And ako I object to that being. Kasi, paano na ang lahat ang majority ng mga pelikula na nilikha ng mga Pilipino na komersyal, halimbawa, di ba? Maaaring sabihin mo na mababa ang pamantayan nito sa sining, pero ito ay nilikha ng mga tao na may pulso sa karaniwang tao. In other words, may dialogue between the filmmaker and the viewer, right? So that the filmmaker is giving the viewer something that he or she expects to receive, right? So, ano yun? Bawa, even the most commercial of Dolphy movies, right? Maraming problema yon in terms of the view on poverty, the view on gays, and so on. Pero, hindi mo pwedeng isa-isang tabi yun na wala itong kahulugan in terms of the national cinema. Kailangan lang iproseso natin kung ano ang matutuhan natin sa mga pelikulang ito tungkol sa ating pagiging Pilipino. Meron din silang realidad na pinapakita sa atin. Pero obviously, yung realidad na yon ay through certain glasses, right? So, merong nag-filter dun sa reality na pinapakita sa atin. Pero hindi nangangahulugan na wala ng pagka-Pilipino na makikita doon o nasa salamin sa mga pelikulang ito. So, this has always bothered me na this is one of the comments I made on si Doy kasi Del Mundo wrote nasa Orian yun, yung film industry is dead, long live the national cinema. No? Sa kanya, film industry is not included in the Filipino national cinema. National cinema is only artworks, art films made by Gerardo de Leon, nakalista yun, kung alin yun, Noli, Pili, Sisa, etc. Right?
Lamberto Avellana, that even everything birthday, nakalagay lang, Badjao, Anagdalita, etc. Right? Ang nakakataas ng balahibo yun kasi para bang iniligtahan mo na ang buong bansa na ito lang ang dapat ninyong i-consider na expression ng Pilipino ng kanyang sarili. Di ba masyado man yun? Napaka-harsh naman. Diba? Parang wala nang karapatan kayong lahat na mag-include ng ano pa man. Ito lang ang pamantayan at dapat istrikto. So sa kanya, lahat ng ginawa ng film industry na commercial does not deserve to be considered in the discussion of a national cinema. I really object to that kasi hindi, palagi ko, pag pinag-aralan natin, maaaring marami pa tayong makita na mga salamin ng pagka-Pilipino, mga aspeto ng pagka-Pilipino sa mga commercial films. Right? So, marami tayong objections dito sa pagiging commercial niya, pero I think with the right tools of analysis, we might be able to see, have certain insights into what is Filipino from this commercial film. Maganda yun na ni-raise at may pagtanggap kay Dr. Chongson na meron siyang discontent or hindi pagkagusto doon na ang canons na nabubuo, especially from the public eye nga bali, talagang mukhang yung art films lamang. Madagdagan, pero ang tanong ko dyan, bago ko idagdag pa, ang iba't ibang mga hugis ng pelikula na umit po. No? Talagang na-marginalize, hindi lang na-marginalize, minsan totally na-orphan mula dun sa kategorya ng ginawa ninyo. Unang itanong ko muna ay, so ano kung, paano nyo nire-resolva yung issue ng discontent ninyo? So, perhaps I would expect some answer to that. Pero ang may dagdag ko dito, hindi lamang po yung tinatawag natin na commercial films, no? Kaya nung 80s po, on my own nga bali, dahil may discontent din ako dyan sa industrial cinema na yan, sa mode of production ninyo, nagkaroon kami ng alternative cinema. You know, at hanggang sa nagsumangayan sa mga collectives, hanggang sumangayan sa indie, na of course, iba ang hugis ng indie ngayon, kasi tama si Dr. Lumbera na kahit sa ang indie cinema na yan, makikita po natin talaga na iiba ang landasin at hugis niya. So ako po, I totally agree with that, no? Ngunit, yung konsepto ng indie cinema, masarap pa rin na i-engage. Pero may iba-iba nga ang hugis nito. So yun lang po aking mga issues dyan. So, madagdagan ko pa ngayon na bali na totally talaga, almost oblivious ang sabi ko, except late 90s siguro na unti-unti, you gave an award to short films and all that. Sabihin ko lang ito ang mga hindi na isama sa kanilang mga pagsusuri. The short films, the oldest form, the mother of all cinemas in the world, the short film. How can we ignore the short film? Alright, number two, and the 80s was a robust period of short films. I would even proclaim as the historian, the self-designated historian at that time, the golden age ng short films. Paano natin nakaligtaan yun? Bakit wala sa radar? Parang MH Malaysia Airlines 370 na wala sa radar. Kaya sabi ko saan na kami. So I will write my own book on that. Again, ang daming nasasabi, ang atake naman po sa akin noon as, ay naku, ikaw ang piloto na nagbuhat ng sarili mong aeroplano. Oo, kung saan mo din nilapag yung aeroplano mo, bahala ka. So, documentary. Sinasabi ni Dr. Johnson, for example, na ito ang uri ng engagement, the documentary. May iba akong alam dyan, si sino na nga ito? Clemente, Joey Clemente, nabaril sa Mindiola, tinanggalan ng isang 1 inch na kanyang bituka, pero bitbit niya pa rin ang camera at samantalang gumugulong-gulong siya. Ano? So, ilan sa amin ang talagang tingin namin ay cinema of choice namin ang documentary. Experimental film. Yung pinakamahirap, I think, na uri at walang-wala talaga sa radar yan. So ito po ang mga iba't ibang uri at dagdag ko na lang dito nga bali, ang pinakaraming pinuproduce yearly, yung student films. Ako, gumagawa kayo ng student films, wala sarili kasaysayan niya. Hindi ba? Pag isulat niyo ang kasaysayan, may estudyante ko yan. So, may mga kakulangan, may mga limitasyon, pero they can only maybe just contain us. So, Dr. Chongson, ang tanong ko po, ano ang sa discontent nyo? Ano yung tanong ko kanina? Yung may discontent kayo, pero ano yung ginagawa nyo? Yan ang pinag-iisipan ko pa. Kasi hindi ganun ka
sa radar namin ang short film. Hindi, 80s na lang. Hindi ka na nalano. Hindi, I think we're very, very conscious of that. In fact, ang student films talagang kinoconsider namin sa OEM. Right? In fact, we just received a batch of them, right, for the awards this year. So, hindi totoo yun na we consider that, and documentaries as well. So last year, Harana won. Right? So, this year, may mga documentaries na naman kinoconsider. Right? So, Kailan po yun nagsimula na you started? yung documentary kailan na? 3 years pa lang yun. Pero yung short film matagal na. Matagal na yun. Teka, baka hindi ko alam kung nasa may discussion, pero gusto ko lang. Gusto ko lang balikan yung isang tanong kanina, yung pag-canonize, no? At yung identity, parang wala yung ganun nasa pakita. Gusto ko siyang tignan na bakit iba-iba ang ino-offer na pananaw imbes sa kung sino ang Filipino o kung sino ang mga Filipino sa isang bahagi ng kasaysayan. I would like to believe that it's our responses, no, or our categories are responses to existing discourses. Halimbawa, bakit nanalo ang pelikulang ito, Bayan Ko, no, sa panahon iyon? Dahil hindi siya kinikilala ng iba pang discourses ng award-giving bodies, no? Bakit hindi mananalo si Sister Stella sa Catholic Mass Media Awards? Kaya kailangan siyang manalo sa ibang award-giving bodies. Dahil nakikipag-away kami sa ideolohiya sa masakit na positive na ideology ng ganung klaseng pamantayan. Kaya, of course, kailangan hintayin yun para manalo. Gagawa ka rin. Okay, ito manalo. No. The point here is, familiar ka rin sa terrain ng discourse ng iba pang mga grupo. No? At paano ka paninitigan mo yung pananaw mo in response to yourself as one unit, to your organization as one unit, and in relation and in response to possible discourses circulating in society. So, doon ka haharap. At yun yung challenge, kaya partly, yes, canonical, partly prescriptive, pero in response also to discourses that we don't like, kabiling ko ng gano'n, or discourses na kinakalaban. Now, with ang mga Filipino, sino ka sa larangan ito ng pagkilala kung sino ka? Identity, this is not mine, this is Stuart thought. Identity is not about, culture is not about who you are. Culture is an identification, or culture is about the politics of representation. Kilalanin mo nasan ka sa politika ng representasyon yun. Basically, ganun lang yung tingin ko, no, sa mga bagay nito. Actually, it's 5 minutes to 5, so advance po yan. Philippine so we should be closing the discussion. Actually, isa sa mga and also as a rejoinder to the question, isa sa mga magandang pwede nating kunin na putol ay we can disagree, no? So isa sa mga ini-equip tayo ng criticism na ito yung sinabi nila and we have our own and we disagree with the choices, etc. No? So I think magandang bahagi yun na tinuturo sa atin ang kritisismo, no? Na meron silang input forward and therefore we need to respond to it, no? And that also partly addresses the question, yun lang bang dinidikta ng mga institution? Of course, also, we know that the Mananurin, the YCC are institutions, no? And whatever they choose for in a given year na mananalo ay pinapanood ng mga estudyante at tinatandaan natin at nalalagay sa library. So, therefore, it becomes more important for the ordinary viewer to be equipped critically dahil precisely the institutions dialectically interact with the people, no? So, napakahalaga nun. Ngayon, dahil 5 minutes na lang, kung meron po kayong gustong sabihin mga critics in the panel, any parting shots, if none, then we can pass the mic, and then we will end. So, meron po ba kayong gustong, lalo na mga estudyante na nakikinig at mga colleagues na who are interested to know your views? So, yeah. One last point lang, nabanggit na rin ito kanina, no, ni Roland. Pag
nagsulat tayo o nanuri tayo, of course, natin yung responsibility na laging lumalabas, pero huwag din natin kaligtaan ang ating accountability sa sinulat natin. No? Minsan responsible, pero minsan, oops, yung accountability, hindi tayo kailangang bumitaw sa ating accountability sa ating ginawa. Kung yun ay hindi mo kayang gawin, huwag ka nang lang magsulat. No? At yun ang napansin ko sa blog writers, no? I have nothing against them, actually sinusundan ko sila. No? Kailan walang marami, so far sa mga diskusyon, bumibitaw sa accountability. At yun ang hinahanap ko sa kritiko. Hindi lang responsibility, but accountability. Ako alam ko kung bakit ako nandito. No? It's really with the discomfort that although I'm really much honored na I'm sitting here with some of our, iba dito larger than life characters para sa akin or figures. No? But I'm here really to represent, feeling ko, yung boses ng kamalayang pagkasaysayan, no? Na napakahalaga. At alam ko, isa din yan. So sa mga intellectual, anong tawag nito? Thoughts maybe that we have here in the academia, bale, napakalakas pa rin itong criticismo, no? And where is historical writing, no? So parang sa mga susunod sana, pagbigyan din ng pagkakataon na puusbungin, at lalo na dito si Dean pala, na puusbungin natin ang historical thinking and historical studies din, ano? And then, ang feeling ko bale is that sa tingin ko, ang critique ko sa discussion na ito ay yung pagkalito natin, yung hindi natin minsan pagkakaintindihan, ay maaari natin ma-historicize at may mga lessons tayo na makukuha from history. And the moment we really, and this is my approach towards my writing, bale, I'm writing history right now because I'm really looking forward to the time we're in. I will be able to really develop my set of engagements, with theory and with history, and whether it will take the form of theory bale or criticism, they will all emanate and come from my study and reading of history. Siguro, dapat banggitin na hindi lahat ng film scholars ay merong access to facts the way Nick De Ocampo has. And therefore, history is, the sense of history is hampered by the limitations ng Pilipinas. So, our libraries do not contain enough material to for the film historian, nor wala tayong archive that will provide our film historians with personal experience of the films mentioned in history. So isang problema yan sa pag-aaral ng pelikula, ang access to the records of archives and of libraries. For that, dahil hindi po ako mayaman, baka yun ang lalabas na impression sa inyo, no? I'll kick doors. I was just a working student when I was a student here. I fainted in and my students know this, I fainted in my classes, because I had nothing to eat, alright? So in other words, it's not, baka lang darating sa inyo kasi nang yaman-yaman ni Nick De Ocampo. The access that Dr. Umbera is saying is that these are scholarships and I am using my intellectual powers and my intellect really. Not so much of my charm anymore, I'm losing my teeth. But rather, scholarships, I just received a Sumitomo grant and that will open another door. I never stop kicking doors. UP has not really been very helpful at all. I just ended bale with, I think all of us have a sense of activism in all of this, alright? So, my historical writing is a sense, it comes from a sense of duty, a sense of activism that, this history has got to be written. The truth is, it should have been written decades ago. Dahil gusto ko lang balik yung idea ng film criticism at yung direction niya. Na yung nangyayari naman sa Pilipinas, hindi na vacuum. Gusto ko lang banggitin na sa yung academic discourse talaga niya, tumutungo na kung saan ang film becomes central sa transmedia experience natin. Which means hindi na lang siya panunood ng pelikula within the context na tayo ng YouTube,
bits and pieces, shorter pieces na nag-use sa atin na kung saan yung affect ng film, natatawa tayo sa mga batang natatawa ng forever for 2 minutes, etc. Yun yung magiging, yun yung development ng film studies sa ibang bansa. Kaya, although kailangan natin balikan yung history natin, etc. And it's also moving forward. Kung saan ang film will really meld with the other technologies and platforms. So nasabi na lahat. So, yung kritisismo una, syempre, kailangan hindi humihinto manood, magbasa ng magiging kabay na teorya sa pag-unawa ng pelikula. Pero siguro kaya nagdedebate o hindi nagkakaintindihan yung mga kritiko at merong kritisismo at may historiador tayo na nandito. Kasi mahal mo yung sining Pilipino, di ba? Yun yung pinaka-impetus kasi talaga. Hindi mo na mapapansin yung isang bagay, una, kung tingin mo na hindi siya mahalaga sa kultura, sa lipunan, di ba? So yung mga kritiko, kahit dinidismantle na yung mga pelikula o walang nananalong award sa isang taon o pangit yung student work or whatever, ang bottom line eh, kasi nga may tinataas ka rin na benchmark ng pelikula. At yung benchmark na yun, eh yun yung mas gusto mo na namnamin ng lipunan sa pangkalahatan. Yung national cinema na pinag-usapan natin should be composed, I think, of not only the canon of works that groups like Romano or YCC have chosen, no? But should also include commercial films that actually capture a lot of the sensibility of ordinary people, ordinary Filipinos. Okay? But the creation of the composition of the national cinema is different from the directions that we want to take for that national cinema. Kasi yung canon, etc., tapos na yun eh. Itong awards na binibigay, halimbawa ng Manunuri, pag tinignan mo, art film sila, pero meron silang tinutumbok. Right? In other words, ano yung pinapanalo ng Manunuri? Makikita mo, these are films that give us insights into Philippine society, that make us engage with the issues, the problems of that society, and most of all, make us critical. In other words, naging mapanuri tayo dito sa mga problema ito. Bakit ganon? Kasi ang talagang tinutumbok at tinutungo ng ganitong klase ng panunuri ay hindi ng awards pati, ay ang pagbubuo ng isang bansa. Anong klaseng bansa? It is really a nation of citizens who are critical, right? And who have commitment to their country. So, kung titignan mo, wala nga sigurong teorya pa na nabubuo, pero mayroong direksyon. Ang awards ng Manunuri, I don't want to speak for YCC, maybe si Patrick will speak for them later. Pero as far as the Manunuri concerned, pag tinignan mo ang mga pelikula na nananalo, halimbawa, there was one year na dalawang pelikula yon, alam ko, pinanalo namin ang Bayaning Third World kasi ito yung nagbubukas mas kritikal na pelikula, nagbubukas ng mga katanungan tungkol sa pagkabayani ni Rizal na may kinalaman din sa kumulo natin ng bansa. Right? So, the awards in this case are actually awards that show a direction for us to create a nation of thinking citizens. Salamat. Dalawang punto lang kauna yung dapat siguro tingnan natin yung criticism not as the last word but as a moment like the ongoing conversation, an entry point that tingin ko ito ay provocative proposition. May inahain lang kaming proposition or idea and then we invite the public to engage with the provocation and the proposition. But at the same time, may pedagogical
finally, I think if we demand from films a certain quality, I think the public also must demand from us a certain quality. No? So, yun lang, if yung public, if we demand from filmmakers or the industry a level of quality, I think the public also can demand from us, or must demand from critics a level of quality. The quality of the criteria, the quality of the interpretation of the criteria, and also the quality of the articulation, the kind of writing. So, yun ang sinisikap namin sa YCs. Na masilimuot yung criteria kasi masilimuot yung material ng film. So, dapat sa pag-articulate nito ay masalimuot. So, may problema sa language minsan o kadalasan dahil hindi talaga maiiwasan. Pero lagi kami nagtatangka na mag-communicate. Sa our roundtable discussion, nagpapasalamat po ang ORP sa ating mga critics sa kanilang pagpapaunlak sa aming imbitasyon at sa pagpunta niyo po ngayong hapon na nakadagdag dito sa discussion. So, maraming salamat po sa